Huwag maghangad ng hindi sa iyo or do not covet. Napakahalaga nito kaya nga't isinama pa ng Diyos sa kanyang 10 utos. Ang sabi sa Exodus 20 verse 17, huwag mong pagnanasaang maangkin ang sambahayan ng iyong kapwa, ang kanyang asawa, mga alilang lalaki o babae, mga baka, asno, o ang anumang pag-aari niya. Huwag kayong nagnanasa ng hindi sa inyo. Halimbawa, ang ganda-ganda ng bahay ng inyong kapitbahay at gustong gusto nyo yung bahay niya. Pagkatapos iisipin yung gagawin nyo ang lahat para mapasa inyo iyon. O kaya naman, meron kayong mayamang kamag-anak at ayaw nyo magtrabaho pero gusto nyong mabili ang lahat ng gusto nyo. So ang inisip nyo ngayon ay kamkamin ang pag-aari ng kamag-anak na yon. O kaya naman ay nagandahan kayo sa lokasyon ng kanilang lupa, ng kanilang bahay at gusto nyong mapa sa inyo. Ang pinakasimpleng halimbawa ay kung kumain kayo sa isang restaurant at nag-order kayo. Dumating yung order ng katabi nyong lamesa. At mag-iisip ka na parang mas masarap yung in-order ng kabilang lamesa kaysa sa inyo. Remember na walang nag-utos sa iyo na orderin ang in-order mo. Ginamit mo ang sarili mong free will. Pero bakit nung umorder yung kabilang mesa at dumating yung order nila, parang mas mukhang masarap? Napaka-mainggitin ng ganitong nature. Siguro hindi tayo nagkasala kung nagandahan lang tayo sa pagkain ng nasa kabila. Pero ito ay simpleng halimbawa o simula pa lang ng pagiging mainggitin. Isang simpleng halimbawa at katotohanan na minsan ang hinahangad palagi ng tao ay kung ano ang nasa kanyang kapwa at hindi niya nakikita kung ano yung meron siya. Ang sabi nga, the other man's grass is greener sometimes. Pareho naman kayong may damuhan pero sa tingin mo, mas kulay green yung kanya. O kaya naman ay mas maliwanag ang sikat ng araw sa kabila kaysa sa inyo. Yung sinasabing the sun shines brighter on the other side. Ganyan din sa mga katangian. Ang mga medyo dark ang balat ay naiinggit sa mapuputi. Ang mapuputi naman minsan naiinggit sa mga tan ang kulay. Yung iba nga gumagamit pa ng tanning lotion, tanning oil para lang medyo madarken yung kanilang complexion. Ang mga kulot nagpapastraight ng buhok. Ang mga straight ang buhok ay nagpapakulot. All because the other man's grass is always greener. Hindi namang masama na paminsan-minsan gusto nating baguhin ang style ng ating buhok o kaya naman ay paputiin ang ating sarili. Ang sabi nga, you do you. Katawan mo yan, sarili mo yan, decision mo kung anong gusto mong gawin. Pero, ibang usapan na kapag may kasamang inggit. Ang isa pang hindi magandang example dyan, kung nakita mong parang mas okay yung asawa ni ganito. Uy, ang pogi ng asawa ni ganyan. O kaya naman ang ganda. Yung paghanga, walang masama doon. Pero kapag pinagnasaan mo na at gusto mo nang kunin ang hindi sa'yo gamit man yan, bagay o tao, dyan na magsisimula ang gulo. Dapat meron din tayong pagtanggap kung ano ang sa atin. Pag-aralan din natin na maging masaya tayo kung ano ang napalagay sa atin. Love your own, sabi nga. Pero kung gusto mong i-enhance ang iyong sarili, walang masama doon. Kung gusto mong pagandahin ang iyong sarili, ang iyong buhay, ang iyong bahay, ang iyong kapaligiran, work for it. Huwag mong kuhanin yung hindi sa iyo. Kung gusto mo ng mas magandang TV, pagtrabahuhan at bumili ng mas magandang TV. Kung gusto mo ng mas magandang damit, go ahead, bumili ka ng bagong damit. Pero wag yung gusto nyong kunin
yung asawa ng iba, yung lupa ng iba, yung anak, yung baka, yung aso o kung ano-ano pang hindi sa inyo. Dahil kung makuha nyo man yan, panandalian lang kayong masaya. Ang lahat ng yan ay may takdang kabayaran in God's time. Dapat nating tanggapin ng maluwag kung ano ang napa-assign sa atin. Pero kung kaya naman natin i-improve yan, gawin natin. O kung yan ay sitwasyon na hindi maganda, gawin natin ang lahat na baguhin yan o umalis sa hindi magandang sitwasyon na yan. Don't covet. Huwag mong pagnasaan ang hindi sa iyo. Kasi kapag laging hinahangad natin ay yung nasa kabila, hindi natin maa-appreciate kung ano yung sa atin o yung nasa atin. Being appreciative and grateful for your blessings is a godly quality. So count your own blessings. God bless us all.